excited lang gumamit eh. Yun nga, ang may lamok. Ano ba? Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I do encourage you to click the subscribe button here down below, and of course, do not forget to click also the tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, isi-share ko sa inyo yung first impression ko sa mga product na to. This is the generic whitening bleach and the generic na soap. Ayan, whitening soap din siya. Ito kalahati na lang kasi ginamit ko na yung kalahati. Ito guys, first impression review ko lang siya, so don't expect too much sa review na to kasi madami pa tayong dapat pagdaanan. So parang i-update ko na lang kayo sa mga susunod na videos ko and sa mga vlogs ko. But I would like to thank Sis Joyce for sending these products kasi she asked me if she can send something for me to review para daw matry ko lang kung effective ba siya sa akin or hindi. Nag-send na ako sa kanya ng mga initial thoughts ko about this product pero sabi ko gawan ko na lang din ng video para mas makapanood yung ibang tao na nagsa-search about this product. So if you want to know more about these things, please keep on watching. So in this video, dalawa yung i-review natin ng first impression. So mag-start muna tayo dito sa generic whitening soap. When I received this one guys, nakabalot siya sa plastic, clear plastic, and meron siyang label na sticker dito that says generic whitening soap and nakalagay dito yung mga active ingredients niya. Ang mga active ingredients niya dito is glutathione and coconut milk. Meron din siyang charcoal, glycerin, vitamin E, C, B6, SPF 50. May SPF 50 siya. Licorice extract, collagen, wow. Goat's milk and shea butter. So yun guys, yun yung mga nakalagay. At first hindi ko binasa. Ngayon ko lang actually binasa yung mga ingredients na nandyan. Kasi gusto ko matry na rin siya. So when I opened that one, yung consistency or yung texture ng kanyang sabon is just very soft. Alam mo yung parang sa perla, pero mas malambot pa doon. Actually, kapag ipapress mo siyang ganito, ayan, may makikita kang bump na dyan. Can you see that one? Ayan. Ngayon ko lang to press, guys. Ayan, parang pag ganyan, ganon. So, ganyan siya ka-soft, yung ano niya, kanyang texture. And yung smell, para siyang, may hint siya ng bubble gum. Tapos, pero wala siya yung amoy na yung parang amoy sabon, na yung parang, yung base ng sabon, wala siyang ganong na amoy. Yun yung napansin ko dito guys. Pero hindi naman siya ganun kadaling matunaw kapag nandun siya sa shower. Kapag mga ganito kasing mga product, hindi ko muna siya ginagamit ng matagal or hindi ko muna siya binababad. But this one, kasi nga nakita ko na generic, so maybe it's organic. Sabi ko ngayon, kaya sige, let's try it on. Babad natin yung mukha natin for 5 minutes. And there was a sting na na-feel ko kasi syempre yung balat ko parang nanibago siya dun sa product. So, yun, meron akong naramdaman na konting sting sa balat. Yun yung first time ko guys. And yung kanyang dito sa skin naman, kapag dito sa mga braso, sa leg part, medyo drying lang siya. Konting drying lang siya. Hindi siya yung kagaya nung iba na super dry yung skin mo, na mafe-feel mo na parang nagbalat na ganyan yung skin. No, sa product po na ito, hindi po siya ganun ka-drying. So, maganda siya kasi, yun kasi yung mga hinahanap ko sa mga sabon, yung hindi masyado nakaka-dry kasi madaling mag-dry kasi yung skin ko. Kaya, mas gusto ko yung mga moisturizing lang. Now, let's move on to this product naman. This is the generic whitening bleach and it comes with this parang disposable na parang baonan, ganyan. And meron din siyang pangalan dito sa top na parang sticker lang siya. And dito, wala siyang nakalagay dito na mga ingredients and wala din dito directions on how to use this product. So, medyo naging, parang nagtaka ako kung paano ko siya gagamitin. Kasi, paano ko siya gagamitin? Hindi ako marunong. Kasi yung dating bleach na ginagamit ko dati, parang pang overnight siya pwedeng gamitin. So, sabi ko, ano ba to? Paano ba to? I-apply kasi syempre iba't ibang product, iba-iba din yung way ng paggamit ng mga product na gano'n kahit the same sila ng gamit, diba? So, ito guys, meron pala siyang seal nung dumating siya. Dito siya. Yung parang, alam mo yung seal lang na yung parang sa mga jar, ganun. So, pag open mo na ganun, ito. Sobrang bango niya. Ito yung, alam mo yung gustong-gusto ko talaga yung mga babango kasi I wasn't expecting this to be smelling like this. Yung bango niya, alam mo yung parang bubble gum na
nung bata pa, batang 90s. Yung bata pa ako yung parang mga pink na bubble gums na mga nasa sari-sari store, ganun yung amoy niya. Yung parang lasa niya, tsaka amoy niya ganun. Pero ito, ganun yung amoy. And then, pag open ko ng package pala, meron pala doon nakasiksik na nakalagay na ganito. Meron siya dito na generic whitening bleach na directions niya and saka yung main ingredients niya. So, nakalagay dito ang kanyang main ingredients, parang same din sa sabon. Meron tayong glutathione, collagen, and aloe vera extract, jojoba oil, grapeseed extract, tea tree oil, rosehip oil. Pagkabasa ko guys ng kanyang ingredients, sabi ko sa sarili ko, siguro magiging moisturizing yung yung product na to kasi madami siyang oil. Meron siyang 1, 2, 3, jojoba, tea tree oil, rosehip oil. Tapos meron din kasi siyang aloe vera extract which is good for moisturizing yung ating skin. So nandito na din yung kanyang directions. Ang sabi dito, kapag daw maghuhugas ka muna and then apply it on your skin. Kapag naghugas ka with the sabon na or nag-scrub ka, ganyan, apply it on your skin and then leave it for 5 to 10 minutes if your skin is yung mga sensitive, ganyan. Or kung first time nyo, ayaw nyo muna na magbabad kayo kasi tinetest out nyo pa lang yung product, pwede nyo siyang i-leave for 5 to 10 minutes. But for normal skin naman guys, pwede mo na siyang i-leave yung product sa iyong skin or sa face na din for 30 minutes. Yun yung nakalagay dito. And yung kasi guys, nabasa ko lang to before ako naligo. So ang binasa ko lang is hanggang dito. Tapos hindi ko nabasa na kailangan ko pala siyang banlawan ng lukewarm water. So, yung aking pinanligo, hindi siya lukewarm. So, sabi ko, sobrang hirap niya talagang tanggalin. Pero wala siyang sting. Pagkababad kong ganun, guys, maganda siya. Maganda yung consistency niya. Para siyang, parang cream, ganun. Na ibababad mo lang, wala lang, ganun. Tapos mag-aantay ka lang ng for 30 minutes. On my case, I left the product for 20 minutes kasi nagmamadali na ako. Wala na akong time para antayin pa yung 30 minutes. So, wala naman ako naramdaman na sting. Maganda yung kanyang consistency. Tapos, hindi siya yung parang natutunaw-tunaw. Hindi naman siya ganun. Kapag dumikit siya sa skin mo, didikit na talaga siya. And then, ang napansin ko lang, sobrang hirap niyang banlawan. Sabi ko, dahil ba dito sa mga oil na to, ganyan. Kasi nga, hindi ko binasa yung directions na thoroughly hanggang sa kung ilang minutes lang siyang ililive sa skin, hanggang doon lang yung binasa ko. And yun pala, it is advisable na kailangan pala siyang banlawan with lukewarm water kasi mas madali siyang mabanlawan. Kaya ang ginawa ko, para mabanlawan ko siya, ayun, nag-scrub ako habang binabanlawan ko, ganun. Pero magandang na rin, kung hindi kayo yung naliligo ng ng hot water or lukewarm water rather, maganda na din na yung nag-scrub ka kasi parang nagiging scrub na din siya sa katawan mo. Ito guys, yung isang tub na to, it can last for 24 months kapag hindi mo pa siya na-open, and kapag na-open mo na siya, it can last for 2 months lang. So, kailangan gamitin mo talaga siya para hindi siya ma-expire. Pero, a little goes a long way. And ako pa man din hindi ako yung ganun kasipag talaga na nagbababad sa banyo. Kasi most of the time, maliligo na lang talaga ako kapag mga last minute na ng mga pupuntahan ko. So, maganda to na igawing stylish siya sa night routine, ganyan. Kapag gusto mong mag-relax, kapag madami kang time, and then you can still watch YouTube kapag nasa banyo ka. Ganun yung ginawa ko eh. Manonood ka muna ng YouTube, medyo maglinis-linis ka muna ng CR kapag gusto mong ibabad talaga siya for 30 minutes kapag nasa banyo ka. So far naman guys, sa dalawang product na to, yung generic na bleach, minsan ko pa lang siyang ginamit, and then sa sabon, siguro almost a week na. Sa first day ko pa lang napaggamit sa dalawa na to, sa combo na to, may napansin agad ako guys. Nagbalat yung dito ko. Kasi ang claim naman nito, meron siyang minimal lang na peeling, pero hindi siya yung major peeling. But I don't know kapag continuous ko talaga siyang ginamit. So, mamaya ulit gagamitin ko siya and I will update you guys on my next videos or vlogs na lang. This product guys, meron na siyang 300 grams na laman niya, and sobrang dami na nun ha, for a retail price of 150 pesos. I wasn't expecting na 150 pesos lang siya kasi yung ginagamit ko dati, mas konti pa, pero parang mga less than 500. So, ito guys, kahit siguro 2 beses, 3 beses ka na bumili ng ganito, kung tigpo 150 pesos lang siya. And the soap retails for 99 pesos. Yung size naman ng soap niya guys is
meron siyang 90 grams or yung typical na size ng sabon, ganun. And hindi naman siya ganun kadaling matunaw. Basta yung paglalagyan nyo guys, yung hindi nag-iipon or nagpupul yung tubig para hindi talaga siya madaling matunaw. Kasi kung gagamitin mo lang naman to sa skin mo and then put it on your drying rack ng para sa mga sabon, then it's good, hindi siya matutunaw agad-agad. So guys, yun lang yung first impression review ko sa mga products na to, and if you're interested to get these things, I will put the link of the seller sa Shopee, tsaka meron din siya sa FB kung anong mas gusto nyo. Kasi yung iba gusto pa rin talaga sa FB bumili. So yun lang guys, and this one is 150 and this one is 99 pesos lang. So medyo ano naman na siya, sulit naman na siya when it comes to things like this na, you know, mura na talaga to eh. Compared sa mga nagamit ko before, sa isang nagamit ko before na ganito. And sana mag-work lang siya sa akin kasi parang maganda naman kasi nga, yun yung habol ko din, yung nakaka-moisturize siya ng skin kasi nga, ang dami niyang oil girl. Kaya mahirap siyang tanggal. Ang dami niyang oil. Moisturizing siya kapag after mo nang maligo. So if you haven't followed me yet on my social media accounts, the name is Joy of Mia for my Instagram, Twitter, and on my Facebook. So yun lang guys, kapag may mga katanungan kayo, hindi po ako yung nagbebenta. Pero madami nagdi-DM kasi sa akin kung kung ako daw ba yung nagbebenta. Hindi po ako nagbebenta. Check nyo na lang po yung link on the description box ng mga seller natin. So I'll talk to you guys on my next one. Bye!